So, sunod naman natin yan. Ito naman yung gagawin natin. Natapos na natin itong isang pintuan dito. Natapos na natin. So, pinakita ko na sa inyo sa isang unang video ko. Pinakita ko na. So, ayan, yung itsura niya. So, sakto may allowance lang siya. Ayan, swak-swak yan. Sakto-sakto na yung ano niya. Ayan. So, bisagra, okay. So, gawin naman natin itong isa para dito sa may CR. Ayan, so right, mga kuragon, magandang araw. So, bali, lingkong naman tayo dito. So, maraming pang tayong gagawin na yung kabit. Naka-conceal yung pintuan siguro. O basta nasa unang pintuan to. So, bali, pakita ko na sa inyo unang dito ko. So, pinabit natin ito yung pintuan to. Ayan. Palit natin siya ang usual ko. Alam mo? So, bali natin ito. Siya ano, tapos gawin natin yung... So, gagamit tayo ng yan. Wala. Cleaner. Gamit tayo. Cleaner. Tapos, yung mga tools natin. Ang barina. Tapos, martilyo. Siyempre, martilyo tayo. Saka, pait. Yan. Saka, Phillips screw. So, ito pala yung gagamitin natin sang hagdan. Yan. Para buo-buo yung ano, yung step ng hagdan. Yun yung gagamitin natin. Yung mga pintuan. Para dito yan sa baba. 1, 2, 3, 4. This is pa yung kabitan na pintuan sa baba. Si Rabinal nagkakabit na rin ng ano, so make it sure. Toilet roll. Kasi hindi ko na maabot. Hindi ko na may... Yan na yung binutas ni Popot? Okay. Sige. Okay tayo. Okay tayo. So, pakabit na natin ito. So, yung ano niya, yung may ano na siya pang pinto-pinto ano. So, hydraulic na yan. Kusang bababa na. Hydraulic. Okay. Tapos dito si Cesar, pinapakabit ko na rin ng ceiling. Kasi wala na rin yung hindi bumalik yung sa ceiling. Kasi siya na yung pinapaka-ceiling natin. Matakasan natin itong ginagawa natin dito para may kabit na rin natin. Yung mga karami ay tapos na natin yung binili na nabawasan na natin. Halos parehas na yung luwang sa pinto natin. So, pinipit yung mga hampak na pinabit yung mga ano, lalim mo kasi. Sa iyo pa kasi yung hampak. Nalalak mo siya ng hampak. Kasi ito pa. So, hindi natin maiwasan yung pagsanin mo. Ano, gawin, ito ang sabi ko. Okay na. Kabit naman natin ito. Isa ka. Kuha tayo ng pins ng ganyan. Tapos dito tayo. Nakita natin. Hiwalay. Dito natin ito. Tapos sa gilid. Kuha natin 20 cm. Dito mo
Ano yung gagawin natin ngayon? Yung centimeter. Digit na natin. Kasi yung haba niya sa putin, so na natin maging 1.5. Check. 1.5. Tapos wala. So kung nagkabit tayo ng bisagra, huwag natin masyadong sagad na ganyan. Sagad. Huwag natin gawin yun kaya may lawas tayo. Mga 0.5 kaya lawas natin. Yan, magkakabit ito ng 0.5 din na sibang. Kaya patakagan nyo lang siya. Oh. Makaganyan lang dapat. Para di di misalign yung gawa natin. So ikakabit na natin yung bali kaya pinait ko na siya. Karoon na tayo ng ano dyan. Tapos dyan. So bari na lang yung kulang. Babari na yun natin. I-fix na natin. So ayan naman Karagon, bali tapos na. So yun. Pasok. Ito, pasukin natin sa kabila tayo. Ayan. Ito yung magiging siwang niya. Uy! Yung siwang, saktong-sakto, plus masilya. Saktong-sakto yung mga Karagon. Yung ano niya, bisagra. At tapos yung taas ng
na siya. Bukas mo, sakto-sakto. Swak. Okay. Basta.